Actually, yung sister ko yung nakakita niya dun sa page nila. Kaya yun, nag-decide kami na dalhin dito sa Malinao para matikman nyo ng mga Albayanos kung yung mga food nila. Lahat andi dito na may pang merienda, may pang na snack. And we are your travel buddy. At ngayon, nandito tayo ngayon sa Tapawarma, Malinao Albay. Malinao branch. Okay. Malinao Albay. Yes, Malinao Albay. And syempre, ready na kami para tikman ang kanilang nagsasarapang produkto dito na kanilang ino-offer at i-offer Yes. sa amin. Yes, syempre excited na matikman ang kanilang pagkain. So napahinintay natin, huwag na tayo magpapatagal. Without any further ado, let's go! Actually, yung sister ko yung nakakita niya dun sa page nila. Kaya yun, nag-decide kami na dalhin dito sa Malinao para matikman nyo ng mga Albayanos kung yung mga food nila. Lahat andi dito na may pang merienda, may pang na snack, dinner, kasi may rice kami, may milk teas. Tapos yung bestseller namin is yung wrap. Yung mga beef wrap, chicken wraps. Ayun, yun ang talagang pinakagusto ng mga tao. So, ayun, kung gusto niyo pong matikman ng ang Tapawarma namin, please come in Malinao, Albay. We're open from 2 p.m. hanggang 10 p.m. po every day. Mahanap niyo po kami sa Facebook ng Tapawarma Malinao branch. Pwede niyo rin po kami tawagan sa number 0919-008-3289. May delivery po kami, may sarili po kaming delivery boys. And meron din po kaming dining area para sa mga gusto pong kumain dito. mga kaibigan, after namin matikman yung mga napakasarap na produkto dito sa Tapawarma Malinao branch, ay sobrang nabusog ako, nabusog siya, at nabusog din siya. Yes. Sobrang sarap, sobrang, yung quality guys talagang sobrang high, sobrang taas ng quality.
Kaya hindi kayo magsisisi kung kayo ay magagawi. You must try their products. Dito lamang po yan sa Malinao, Albay. At bago nyo tapusin ang video ito, please wag po natin kalimutan mag-like and follow sa aming Facebook page, Travel to Bicol. Hanggang sa muli mga kaibigan, sa susunod ulit na travel, susunod ulit na adventure, at susunod ulit na lapangan. Kita-kits ulit tayo mga buddy. Maraming salamat. Bye-bye! Body come alive, skin on my skin. Oh.